Okay guys, lagyan na natin ng ilaw itong bola. Kakabit na natin yung mga nilagay natin dito sa socket. So ikakabit na natin dito sa bola guys. Tutuog lang natin dito sa washer, ito sa butas, itong washer na to. Tapos kaya na siya guys. Pagkatapos lagyan natin ng glue stick. Siya guys, patuyuin na lang.